morning. We're on the way to Tagtag and Taal. So warm up ride lang to ngayong umaga. So see you guys there. Ulan. Ra-ride out na kami. Ayan, ride out ulit kami. Medyo humina na yung ambon. So time check muna tayo. 6:30, dito pa lang kami sa may Balagtas. Medyo malayo-layo pa itong aming tatahakin. So enjoy muna kayo sa music, mga ka-time check. So nasa likuran ko, ako si Daniel, si Mac, si Kings, si Engineer, si Kasamang Noel, tumatrang ko. 7:30 kami ng sa Iteris na natunuan. Right out ulit kami. Single file. Nasa Cuenca na pala tayo. Time check 7:31 Cuenca. Ang ganda dito, puro green. Saka may mga sunflower yata to. Wild sunflower yata to. Ito pa Cuenca. Ay ito. So on the way kami sa Litagtag. So nang ko si Engineer. Labas. Labas ng Muson. So we're heading Litagtag. Then labas ng Muson. Wow, Muson. Favorite ni Kicks. Muson. May kunting ahon. Muson again. May ahon. Tayo. So nandito na kami sa bayan ng Alitagtag. Ito yung simbahan. Yan, nasa na kami.
Teresita. San Luis, Lemery. What's up mga taga Luzon? What's up mga taga Luzon? Luzon! Nasa barangay Kalumpangis tayo. Second district pala to. San Luis. Time check 8:27. Dito kami sa San Luis. What's up mga taga San Luis? Kaway-kaway tayo dyan ng konti. What's up mga taga San Luis? San Luis. Shout out sa mga taga San Luis. Ayun doon mga nakapag-ikot na, pumunta na daw doon. Oy. What's up mga taga San Luis? Shout out sa mga taga San Luis. Time check 8:31. Dito na kami sa dalampasigan ng San Luis. Ganda. So what's up guys? Taga San Luis, shout out. Dito ako ngayon. Dito ka nag-ihaw dati? So, kabisado nyo itong lugar na to. Ay, parang nakita ko na. Kay Noel, kay Kicks,
kay Mac, siyempre si Merida, kay Engineer, kay Kaedi, so ayan guys. What's up mga taga San Luis. Welcome ngayon sa inyo. Ano yung Kalaka na yun? Kalaka ba yun? Leaving San Luis. So, diretso na kami ng Taal. Yung way papuntang Taal. Naulit ko, meron po tayong tatlo, nakapahumpa at lumili. Pala to. Taal. So we're here. Taal Charts. Famous Taal Charts. Ayan guys, dito na kami sa Taal. Ito yung aming target place. So Taal Charts. Church.
Ito na yung bypass? Ah. Kuha kaya natin isang oras? Kaya. Ano sunod dito sa bayan? Ah, oo nga. Mga pangahon. Alam mo, mataas yung bala pag nandito ka, hindi rin.